mga tol, tayo sa ating butas. Update tayo sa ating video. Itong ating butas pagapang na yan mga tol. Yan, pagapang yan. Ito yung sentro. Ito. Yan, niyog yan, nahulog yung alastas. Yan ang ating butas. Yan ang butas ng alastas. Yan. Yan. So, tapos pasingking naman pagpagapang natin dyan 1 meters to. Yan, hindi na yan dito na singking. Tapos ito na, sinking na tayo. Ayan, sinking ito. Ulo ng pawikan nakatayo lang. Ayan, yan, nakatayo lang yan. Tapos straight tayo. Tapos tayo sinking. Ayan. Iya masih pressure. Pagdating dito, bibili tayo. Stop tayo dito. Pagkatapos, kumaliwa tayo. Ito nakaharap tayo sa kanluran. Dito tayo sa kaliwa. Pagkapanguli yan. Ito pagkapanguli. Ito bungan. Bungan. So yun, didinay doon. So nag-sinking na tayo. Sinking na tayo. Ito, concrete vault na yan. Ito. Yan. Under tayo dyan. Pag-level sa pinakalalim niya. Dito, yung sumber namin yan. Pag-level natin sa lalim. Kaganon tayo. Paharap tayo sa silangan na naman. Andun sa ilalim nito. Ito. Ang item. Kahon ang ating kinukuha. Kahon ito'y tunay talaga ang ating ginagawa. Hindi ito peke, mga edit na papakita niya. Kasi ang totoo sa mga engineering ng baon ay nakabalot na alkitran o ispalto ang bulbar. Hindi yan maditik ng detektor. So kailangan dito mausay ka talaga sa mga kulor ko din. Kasi lihis mga tol ang paglagay nila. Ayun, pangamang tayo dyan. Yan. Tapos yan na. Yan na, super na. So, uli ang sentro. Ayan. Yan ang sentro. Ilang pagkapang isa yan na. Yan ang sentro na. So, may pagkapang dyan, punta dyan. Under tayo na naman ito punta rito. Panibagong pangalawang pagkapang. Ang pangatlong pagkapang dito kaganon tayo ay nandun na ang items. Ayan na yung side na magagawa na tayo mga tol. Dito na lang ating video. Part 3 na ito mga tol. Visayas to. Tayo ay malayong lugar. Pumunta tayo dito sa Visayas para trabahoin ito. So dito na lang ang ating video. Gagawa na kami ngayon.